Mga kalingap, at nagbalik po kami dito kasi meron kaming nakita na ano, yan o, malungkot po si ate, parang lalim po ng iniisip niya, at binalikan po namin para interviewin na din. Kawawa po ano kanina nakita namin. Okay. So ate, okay lang, may video kami. Nakita kasi namin kanina pa. Parang ang lungkot-lungkot mo. Bakit parang ang lungkot-lungkot mo? Kasi po, di naman ako nakapasok. Ha? Di naman ako nakapasok. Di ka na naman nakapasok? Ah, ibig sabihin, absent ka ngayon. Baka ilang araw ka na bang di nakakapasok? Lagi na lang talaga absent. Pwede bang ano, ma-interview ka namin? At nandito na po kami mga kalingap dun sa ano to, simbahan. Simbahan. At nagsisimba ka dito noon. So ngayon, ba't ka mag-isa doon? Parang ang lungkot-lungkot mo. Ano Kasi yung... po, di na naman nakapasok. Di ka naman nakapasok. Madalas ka bang hindi pumapasok? Opo. Kasi meron din po akong anak. Meron ka ng anak? Ha? Ang bata-bata mo pa? May anak ka na? Opo. Oh. Kasi po may confidential na nangyari. Confidential na nangyari. Bawal nating sabihin kung ano. So ngayon, sinong bumubuhay dun sa anak mo? Sila mama din. Gusto ko po makapagtapos para sa anak ko. Para din makapag-aral siya. Ngayon wala kang ano. Hindi ka ngayon nakapasok kasi walang pamasahe. Opo. Nag-aalala ka ba na baka di ka na tapos? Opo. Eh, anong year ka na ba? Grade 11. Grade 11 ka na. So, ilang taon ka na? 16. 16? Tapos, yung anak mo ilang taon na? Magto 2 years old po sa New Year. Ah, malapit na, no? So, ibig sabihin, nasa 14 years old ka nung karoon ka ng anak. Opo. At confidential yung pagkakaroon mo ng anak, ano? Opo. Okay. At bawal nating banggitin. Ngayon, ang ginagawa mo ay nag-aaral ka lang. Opo. Pag nakapagtapos, gusto ko mag-criminology. Gusto mo magpulis sana? O kung papalarin kang makapagtapos? Opo. Ngayon, anong plano mong gawin ngayon kasi di ka na makapasok kasi walang pamasahe? Ano ang pinag-iisipan mo? Mag-working student po para pag may pasok na makapasok po ako. Pag Sabado or Linggo, Opo. working student, yung gagawin mo. Opo. Anong trabaho naman yun? Sa damitan po. Sa damitan? Ah, meron ka nang naanuhan? Napagtanungan? Opo. Ano daw, tanggap ka na? Hindi ko pa alam kasi sabi ni mama, ano daw po, tatanungin niya daw po ulit kung kailan daw papasok. Tapos, Lunes hanggang Biyernes, papasok ka na. So, yung pang pamasahe mo lang. Opo. Grabe. Talagang ang inspirasyon mo yung anak mo. Opo. Saan ba ang bahay mo? Sa Kayuki po. Pwede mo kaming pwede kaming makapunta doon? Opo. Okay, sige, punta tayo doon. Tara.
Ayan po si si Jingjing. Punta po kami dun sa bahay nila. Ito po, malapit lang po dun sa seawall. Ito po mga kalingap, lugar na ito ay tinuro po ito sa atin ni Kuya Robin. Marami po ditong nangangailangan daw. Gaya nito po, mga maliliit na bahay. Taga dito din po si Jingjing. At samahan po tayo ni Jingjing dun sa bahay nila, mga kalingap. Pakilala mo din sa amin yung anak mo, ha? Para makita din namin. Siya na yung anak mo? Anong pangalan niya? Jumela Cake. Parang cake, ano? Cake. Hello. Ito na po yung anak niya pa, mga kalingap. Dito ang bahay nila. Yan po mga kalingap. Tsaka, asan ang nanay mo? Ah, ito, si nanay mo. Opo. Ano pong nangyari? Confidential po. Confidential po kaya. Ah, sige, okay lang. Confidential. Absent daw po siya ngayon at Opo. madalas din daw po siya nakakapag-absent pag walang pamasahe. Oo po. At gusto din daw po niya makatapos para sa anak niya. Siya nga po may pangarap din siya sa anak niya na makapag siya. Babae pala ito, ang anak niya. Anong gusto mo para kay kay baby mo, anong pangarap mo para sa kanya? Makapagtapos din. May profession ba? Teacher o ano? O gusto Pag kung anong puso. kagaya mo? May ubo si baby mo. Opo. Noon. Gagagaling lang sa sakit niya. 2 years old na po siya sa ano siya New Year's baby. Wala siyang tsinelas. Nawawala po yung chinelas niya. Isa lang yung... Sa bagay, matitibay ang niyan. Matitibay ang resistensya ng mga ganyan. Nasa oo, totoo yan. Yung mga walang tsinelas. Kailangan nga natin magpaaminsan di ba? Yan po yung... Pero yung yung confidential na nangyari mo, okay ka na doon, naka-move on ka na. Yan yung importante. At huwag mo nang isipin yung ulit yung nakaraan, ha. Kalimutan mo na. Minsan bumabalik din yung Yung time na health niya. Oo, pero anuhin mo na, kumbaga parang erase mo na ba sa isipan mo, focus ka na lang sa pag-aaral. At ka pati sayang yung ganda mo, kita. Kaya mo lang, i-focus mo yung mo sa pag-aaral ka. Gaya ng ginagawa mo ngayon, kahit mahirap, walang pamasahe. Nagbibigay ako para sa pamasahe pala. Bibigay po tayo mga kalingap para sa pamasahe ni Jingjing. Ito Jingjing sana makatulong, makapasok ka na niyan. Ito pa. Salamat. Maraming salamat Kalingap. Kalingap Alvin. At nakita ka namin dun talagang malungkot. Ngayon. Parang nagpipray ka kanina At ngayon parang yun yung sagot ng Panginoon. Basta pray mo lang din na din yung natin. Maraming magkatulungan ba para sa pag-aaral mo. Kasi medyo madami daw kayo, 10 pala kayo. Tapos meron ka pang baby. Inspirasyon mo yan,
Gaano mo kamahal yung anak mo? Higit po po sa sarili ko. Higit sa sarili mo? Wow, napakadakila talaga ang pag-ibig ng nanay. Na ano kami, baka tumalong ka dun. Hindi man ano. Hindi po. Minsan pag namumroblema ka dun ka lang, mag-isa ka lang. Nag-iisip-isip. Nagpapahangin. Saan kayo natutulog? Sa inyo itong bahay? Minsan po nasa kape. Minsan nasa doyan. Ito po yung ano. Buti man ano siya, may nanay ka pa na taga-alaga pag nagpapasok ka. Anong masasabi mo kay mama mo? Taga-ano din? Maraming salamat din kasi napalakas mo yung loob ko dahil sa ko na yung ganun. Ba't hindi ipap? Grabe yung pasasalamat niya na sa'yo. Kasi pinalakas niya mo daw ang loob niya. Masuko na siya. Oo nga po. Kailangan po kasi tatagal niya dahil may baby po siya na dapat na palaking din. Siyempre, habang nagpapalaki sa baby niya, nakagabay naman po kami ni papa niya. Hindi namin siya pinapabayaan. Kaya lahat ng kailangan nila, kahit nakapos kami, patuloy pa rin namin silang pinapa-eskwela. Nay, dun sa sa confidential, may pinagsisisihan ka ba na nagawa niyo? Siguro yung na ipaubaya namin siya sa kamag-anak na hindi pinagtiwalaan. Sana sa susunod hindi na ganun na basta-basta na lang magtiwala. Oo, yun yung lesson. Naging lesson po sa amin yun. Kumbaga dobleng pag-iingat din. Ang ganda po ng anak nyo, artistahin. Para magngiti ka na. Di ba? Kanino ito na yung nagmana? Sa inyo na? Opo. At maitim si Papa. Maitim. At salamat na sa pagbahagi din ng nyo. At siyempre nakita namin ito si Jingjing. At tuloy lang Jingjing sa pangarap mo. At marami ang sa iyo na makakapanood. Yung iba makaka-relate, yung iba gustong tutulong din sa iyo. At yan po mga kalingap. At pansamantala ay magpapaalam po kami. Magpapaalam po kami muna ngayon ay. Jingjing. Maraming salamat. Sana po patuloy na suportahan niyo po sila, Kuya Alvin. Salamat na ya. Salamat din Jingjing. At God bless. Maraming salamat mga kalingap sa panonood ng vlog natin. Nandito po kami sa Kayukyukan. Tinuro po ito ni Kuya Robin lugar na ito. Marami daw po ditong nangangailangan at nakita po namin dito si Jingjing. Salamat po sa panonood ulit. Don't forget to subscribe po sa ating channel Kalingap Alvin at sa channel po ni Kuya Val, Edna at Kalingap Rab. At kay Kuya Robin po, yun po yung nagturo ng lugar na ito. Salamat po. God bless po.